Peras na bilog, magtutulog-tulog, sabihin na akin ang sagot. Ba, baby, babu. Yes, mga katamsak! For today's video, tayo po ay mag-iinom. Mag-unboxing pa na, mga katamsak. Meron kasi akong nabili na barista. Simple barista ito. Ayan, mga katamsak. Kagandahan kasi nito, Bluetooth. Ayan, no? Asul na ngipin. Ayan, di ba? Meron kaming ganito dati, kaya lang hindi siya Bluetooth. Hilig kasi kami sa kape, kasi yung si Marcio Campo, hilig yan sa kape. Pero pag uminom yan ng kape, hindi yan makakatulog. Unboxing na natin ito para magamit ko na bukas. Tapos bago tayo magsimula, muna tayo ng wine. Pulutan ko cheese. Wow! Now, sarap. Iban pa natin yung cheese. Box natin, ha? Tignan natin kung paano to. Kaya lang hindi pala kita eh. Ano nga ba? Wait. Focus yung camera, mga katamsak. Sabihin nyo, nag-unbox ako tapos hindi ko pinakikita. Nag-unbox, that's ulit. Give me my money. Grabe yung mga cheese, mga katamsak. Ang sarap. Lakas na sa pulutan. Forgot about all them payments, boy, I'm on your... Sabi na, mga katamsak. That you bounded to get complacent. Pop out. Ito kanyang manual. Just know I've been plotting and I've been waiting. Nabili ko ito mga katamsak sa Don Quixote. Oh! 3 months ago pa yata ako. Kasi may nubos pa akong kape, yung brewed coffee namin. Ito yung kanyang kahon. Oh, parang ano siya, oh. Give me that money. Give me that. Give me that money. Give me that. Ito yung pinaka-lagayan ng kape. Tama. Peras na bilog, magtutulog-tulog, sabihin na akin ang sagot. Dude, crap! Siyempre, dito tayo sa Japan, 100 volts po yan. Oh no! Okay. Ay, ganito lang pala siya. Ayan mga katamsak. Dito yung tubig. Duh. Ito rin lagayan niya ng water mga katamsak. Wow! Dito ko maglalagay ng iba. Payment 17, give me bread and the peso. Give me one. Then I'm the wave up. Ito. Mga katamsak, kukuha ko ng kape ha. Di ano rin yung pagkuha ng kape. Bluetooth ko lang. Diba, pupunta na dito yung kape mga katamsak. Kape. Bluetooth. Wow! Yung kape. Ito yung mga kape na kailangan. Hindi mo muna natin ito dito. Shot ulit. Ayan na siya mga katamsak. Ito na yung ating barista. Ngayon, paano ba ilalagay yung kape? Ito isang pinato. Ano bang kape ito? Regular. Ito, African Moon Blend. African Moon Blend. So, ano yung masarap dito sa dalawang ito? Ano yung masarap?
Parehas naman sila masarap. Kaya, lagyan natin. Tapos susubukan na natin mamaya. Paglagay niyan mga katamsak, eh tatanggalin natin to. Yan. Tapos, lagyan tayo ng coffee. Yeah. Lagyan natin to, mga katamsak. Yes. Then, ito, gaganin lang natin yan. Ayan. Dude, crap! Yeah. Tingnan po ang laman niya. Walay. Duh. Konti lang. Put my mask on just like I'm Jason. I know that you bounded to get complacent. Pop out the smoke. Alak na. Wow! So, balikan natin. Yun. Okay. Tagal ulit. Peso. Duh. Grabe yung peso lang. Iba-ibang kulay. Oh, come on. And had you curving up that hill just like a turnpike. Give me that money. So, magkakapit tayo ngayon mga katamsak. O yan mga kachamba. Ilaw-ilaw na yan. Ayan yung Bluetooth sign niya. Tapos naka-on na rin siya. Tapos yung water sign. Yan. Bluetooth. Tapos, may tubig na rin yan mga katamsak. Nilagyan ko na rin yan sa likod. Yan. Nandito yung level niya. Pero pwede siya lang dito. Ang gagawin ko mga katamsak is kape latte. So maglalagay na ako ng creamer. O mga katamsak, kape latte ang gagawin natin. So ito yung ating cup. May creamer na yan. Kailangan may creamer na. Lagay lang natin yan dyan. So nakita natin, nagbi-blink-blink. Pindutin natin yan ng blink. Isa lang. Yan, maandar na siya, di ba? Yun. Kita nyo? Kasi para maging kape latte siya. Yan, no? So, yun, ang lumabas doon, tubig lang. Para lang siya magkaroon ng bubbles. Ito ngayon sa right side, may ilaw din. Hihilahin din natin siya ng isa pa. Okay. Para lumabas naman yung kape. Kaya dito mga katamsak, hanggat na blink yan, hindi pa yung tapos yung sabihin yan. Diba? Bongga mga katamsak. Yung Bluetooth, hindi ko pa magawa mga katamsak kaya siya mag-pair eh. Oh no! So ayan. Blink. Tapos pagkatapos yung mag-blink, okay na yan. Tingnan natin kung tumutulo pa. Ayan na, diba? Tapos na siyang tumulo. So, pwede na natin siyang kuhanin. Oras na para magkape. Nakikita nyo, tumigil na yung blink. May ilaw na rin siya dito. Then, may ilaw rin yan dyan. Okay. Gagawin natin, papatayin natin siya dito. Then, kung nandito lang kayo mga katamsak, yung amoy ng kape, grabe. Napakabango. Duh. Coffee at 9 p.m. Oh my God. Hirap pa naman ako matulog. Coffee tayo mga katamsak. Duh. Usok-usok pa oh. Oh, come on. Panalo.